Pwede po, Bicol lang. Labis na ikinatuwa ni Lola Virginia Berba, 7 taong gulang na residente ng Barangay Galicia, Rapurapo, Albay, ang natanggap niyang sariling solar home system unit mula sa Ako Bicol Party List. Para sa kanya, ito ang simula ng isang bagong kabanata sa kanilang buhay. Ito kasi ang unang pagkakataon na magkakaroon sila ng kuryente sa kanilang tahanan. Pwede po, Bicol lang. Opo, pwede lang po. Magmahon po kami na igwa ng solar system, nakakakonek na kami sa internet, sa wifi. Kaya magayunon, magmahon ang Nag-uumapaw din ang kanyang pasasalamat kay Congressman Saldico sa pagtugon sa kanilang matagal ng panawagan na magkaroon ng kuryente sa kanilang lugar. Salamat po sa Ako Bicol na sana igwa pa kayo maabot na tabang sa moya. Akseptado mi. Kaya salamat sa Ako Bicol. Labis din na nagagalit ang benepisyaryong si Emerose Berba, 30 taong gulang na online tutor mula sa parehong barangay, dahil sa solar home system unit na kanila ring natanggap. Pinanganak ako, wala po talagang kuryente. Generator lang po talaga yung gamit namin. Kaya malaking tulong po sa amin yung solar. Okay. Apo. Nagpapasalamat naman si Mayor-elect Otoy Galicia kay Congressman Ko sa patuloy na pagsuporta sa mga mamamayan ng Rapurapo, lalo na sa mga nasa liblib na lugar. Malaking bagay ito sa mga estudyante namin dito na nag-aaral pa, na kung paano sila makapag-aral. Diba, kung mag-aaral ka ng walang liwanag, mahirap yun para sa part ng estudyante. Kaya malaking bagay ito sa mga estudyante namin dito sa aming barangay. Ayon kay Congressman Saldico, patuloy ang pagsisikap ng partido na maibigay ang dekalidad na serbisyo publiko at matiyak na walang maiiwang Bicolano sa pag-unlad ng rehiyon. Ito especially basic services po ito na sabi nga ng ating Pangulo, hindi nararamdaman. Ngayon dito po sa Barangay Galicia, Rapurapo, ramdam na ramdam ang serbisyo ng ating gobyerno, administrasyon, President Marcos, and of course to our House leadership, Speaker Martin Romualdez. We are very grateful, na nabigyan ng tulong. Dumalo rin sa distribusyon ng solar home system si Engineer Wilfredo Boksit, ang acting general manager ng Aleco. Ayon kay Boksit, may 7 piso pa ring babayaran ng mga benepisyaryo araw-araw. Ito daw ang kanilang gagamitin para sa maintenance ng bawat solar home system units. Para maging benepisyaryo, mag-apply lang sa opisina ng Aleco. Pagkatapos ng assessment, agad na ikakabit ang unit sa mga kwalipikadong aplikante. Sa kabuuan, 257 solar home system units ang naipamahagi sa Barangay Galicia at 50 pa sa Barangay Hacienda sa San Miguel Island, Tabaco City na sabay na ipinamahagi kaninang umaga. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.